namamasyal sa ano, umuulan kasi. Sarado. Dulas. Ito yung Bayani Road mga kapatid. Lusot po ito ng ano, EDSA Makati, BGC. No, maganda talaga pag maraming puno. Dami sigurong pila sa land bank, no? Dito tayo. No, ang ganda. Para sa tunnel ng mga halaman, puno. Ha? Yun lang, di tayo maka-U-turn dito. Marami bang pila sa land bank? Hindi. Kaso walang U-turn dito eh. Mahuli tayo. Layo.
Naku, traffic. MMDA ba yan? Ko, patay tayo. Dito tayo sa ano, BGC. McKinley. Saan ang tao sa land bank eh? Ha? Hindi ah. Pupunta nating McKinley, ano, Bayani Road, napunta tayo McKinley. Dito na tayo mga kapatid sa Venice Grand Canal Mall. Ayan. Luso tayo ng C5 nito. Pambira.
Yun no. Di naman pala gaano makita dyan pag ano dyan sa taas oh. Nagtatabunan ng mga puno. Ah! Yung mga kapatid, hanggang dito na lang yung video natin. I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed.